Ayaw mami, no? Hello guys, Kabatang Ilocano, dito naman tayo mag-basketball, magpapawis. Yan, hintay ng kalaro. Mainit-init pa. Ya, kurang kayo. Kurang kayo. Aling na kayo, aling na. Aling kayo. Basta kayo. Basta na kayo. Eh, ganun kayo dalawa. Basta kayo dalawa. Walang asa lang isa ba eh. Ayan, ayan pala eh. Sino? Eh, nakasali yun. Ito mo, bahala ka magsakan ko eh. Ito, pera. Hindi ka kasali mga nakakasali tayo. Hoy. Suntukin sa pag tumalon. Tumalon kapag Lalakay sa bata. uy, hala. Super. Lap. Kuman. Sino? Sino? Super, sa bata. Sama sa layo. Sa bata. Ay, buhok sila dapat. Oh, pinang pula pa. Aha! Bawa aja deh silpon mo. Bawa.
Awal na ta. Boss, munti ka maglaro, boss. Munti ka maglaro. Sino Inoy? Sino Inoy? Hindi, walang ayos! Sayo, sayo.
Step pataas eh. Oh! Ikaw nga mano, wag ka sumakay sa barko. Sumakay sa barko nung chat mo. Wala. Sus. Mamadali pa. Mamadali daw para lang. Sabi ko sa'yo, magtutuloy ka, wag yung barko. Magtuwas, kulado. Dahil sinabi ng Diyos na oo. Patuloy ka, bakit ka sa'yo. Oo! Masalam. Marami na tips na mga ano, ganyan. Sa pero pag sumakay ka sa barko, ipas, dati ng tubig. Bago. Susulat ka na lang. Tumataas yung tubig, kahit tulog mo. Tulog kahit, kabalik ka na sa lupan. Grabe ka talaga, boy. Ayaw mami, no? Lamang ba siya? Lamang ba siya? Lamang. Lamang.
Yan, takbo, takbo! Tara! Dan! Parang ang amigo mo. Sinarangan dyan doy. Wala na yung balita si Pap. Punta na lang ang kwarta niya. Ang pira niya, wala na yung balita. Kahit nandyan sa nakuha niya na wala. Ikaw mo, nakukuhay pa yun. Ha? Hey! Wala na. Tapat mo rito, mamaya. Tapat mo rito. Ako na pagsapatusin niya. Go! Grabe. Wala tawag mo. Sabay, sabay. Okay lang yan kasama mo sa akin sa makalaban mo. Makalaban mo, patay ka. Sige, sapatos ka. Kasama natin. Bulot. Bulot. Magsusupor sayan yun. Hoy! Hindi, hindi magpaw. Huwag ka na kasi tumawa. Sabi lang. Pinatawanan mo eh. Buti wala si Tutatan. Ralita sa samahan naman para panugan. Ikaw na nga. Oo. Oo, Tumawag na sila siya. ngayon ka lang nag-atag. Buka lang sa pali. Nakuha na sa pari. Ha? Nakuha na. Ano may iwan ka? Wala. Dito ba kayo? Nasarap na naman. Pinakalaman sa akin. Malapit dito sa amin. Hindi, walang malaki nyo. Hey! Kita dito yung dami mga mata. Wala ka. Good times. Hindi maling galaw ko. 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 Hindi maling galaw ko.
Yo! Kasi naglarambat. Hey! Thanks.